Mapagalon. Jesus. Sakripisyo. Oh, matukad kita dyan, Kuya Baut. Oh, panon mo, matukad kita dyan. Yun ang problema sa mo. Ang taramon mo, pagkababa ta sa dagat, sa mapulang dagat, dahil tukadon. Ano yan nga ni? Tutukad yung tanganian. Ano yung nagdirintira sa tuya, Kuya Kol? Punaw na ako, nagkubog-kubog ng tuhod. Nagisay mga isala. Sa araw kayo na eh. May linuto ako naman na umba, may kalderita, may mitsado, minudo, malalay na po tayo niya unduman. Tayo ka malagkakan. Mga patsusi ka, basugon nga yakaw, tapos kunyan, para Ara mo, duwang kunyan, no, duwang minuto pa sa nao sa biyahe, punaw na naman. ara mo kung nata, dahil ko nagkaunduman. Nagparakaon Si X mo? Oo, isus yung parahiling ko. Ako nababasaw. Dawa di ako magkaon, nababasaw. Ang basugon duman, si X mo. At ako, Nagpara, ano. Basog ka to, sumata mo, sutulak mo, nagburok-budok. Ay, may tubig man. Nag-inom kang tubig? Oh, Gatorade. Gatorade? Dawan, natapunawong ka. Kuda, sige ko pamanduman ang wipe. Anong wifi? Wipe, interment. Internet? So, ano ba nga, sa cellphone? Wi-Fi ito, Wi-Fi. Ay, ano to? Wi-Fi? Bakong wifi? Uyuyugon mo na ma-wifi ka. Anuan? Tapos, di ako naka, ano naman, di ako naka, kutyari. Tulog naman, di ako naka-wipe. Baga, naka-wipe interment. Internet kang... Ano? Internet? Bako man na... Internet. Internet? Okay, kinuha ko sa cellphone ko, binuksan ko, sumubili data. Mobile data mga kang ano mo. Mobile data. Ano? Mobile data. Ang nakalagbaga digde, open your mobile data. Data. Ay. Uli baga, yung baga, mobile data. Mobile. Yung ganun ka ng tama na pagbasa, ade. Mobile. Pagili kan mabili. Yuyugon mo. Tabile. Lube. Iso pag magturugang gano'n. Anong na inay? Oh, Kadunon ba ya? Namatukod na ni kita dyan. Saan magitang ibang Uli baga may pantay. Hain. Ni pantay yun. Alig di kita maagay? Kaya nga ni ako nag-ibadigde, taday ko aram. Nagpaiba ako sa imaw. Ngunyan ako nga puto mo, kung di maagi, yugon mo an. Pili ka man nga di mag-agay ko di. Harayon dyan. Libuton man dyan. Ulig di matukod kita digdi Ano ni dyan? Oo nga, anong din pasuway, di ako maagi. Diyan ka mag-agi. Dyan, saan ka bagay? Alato na. Igugulugul ko muna kung saan ang aging harang. Ano? Igugul. Google kang... Google ang ano Ay, kan. Google. Google. Ano naman sana yan? No? Sorry. Kung saan ka maagi talaga. At ako maagi, di ako maagi. Siyempre sa pantay. Diyan ka sa pantay. Harayon dyan. Bala ka dyan. Ako di ako makon yan sa anong ini. Sa medyo tukado na ini. Pero di ka nga ni baga kita. Para huli man sa tukadan tang. Huli di man sa nakampakatukad ta. Ano nga ni ho? Mari na dig. Sumunod ka na nga dig sa kuya. Para yung man sa niyan tukadan. Grabe lang mo na kauga-kaugakan. Yun na baga. Ano na talaga idus ka dyan? Ayun na pangyayari. Nagkukubog na bagang tuhod. Nagkukubog-kubog pipa ka kang kaya kasubago. Iyan, rutoy na iyan. Baka. Yun man sila bagay tukadan ng tao. Di bale, basta nailing ko si X, basugon man ako. No, so X niya na nailing man. Uyug-uyugon mo. Wala, sige. Pahingalo na nga mo na dyan. Tamagayon ang baga ang view. Para kita mailing kang view. Malibot ka duman so, pirang kilometro. Ito daw ang view? Ang view, uyug-uyugon mo ano. Overview? Overview? Uyug-uyugon mo. Bye-bye!